gagawin niya dapat sana kumita ang kumpanya. Kasi sa Diamond, halos lugi ang kumpanya. Kasi wala nang matitira. Ano ba matitira sa Diamond? Halos wala na. Kikita kami sa package 1, package 2, package 3, package 4. Sa package 8, kita namin napakaliit. Kailangan ang bulyong ng Diamond, magbulyong ng 10 million, inaba para kumita kami. Pero magbulyong na yan ng 1 million, 1.5. Pero pag maraming package, yung bronze, kung ang bronze natin 100,000, yan ang laki ng kita kasi ang discount 25%. Diamond, 45%, 20% pa ba nawawala sa kumpanya? Nakukuha ninyo? Kung meron kang personal commission, 200, that's 5% ulit. That's already 50% ng price. Okay, maliwanag. So, ang ginawa na, Unilever, pero nilagyan niya pa rin ng mga first level. Anong ibig na ito? Sarili. Ganito na po lang. Ito, di ba siya? Ikaw ito, sarili. Nakakuha ka ng isa. Ito, first level mo. Nakakuha ka, yung first level, nakakuha ng nagsiyang naging 10 sila. Dapat ang kita mo hanggang 10 lang. Sa 11 dapat, kita na ng kumpanya. Nakuha mo? Ang ginawa ng ating programmer, sabi yung Joey kasi nakakawa, pwede kang maggumawa pa ng another first level. Pero ang iyong dashboard, isa lang. Ibig sabihin, kung ikaw, ilang first level mo, 6 times 10, pwede ka na kumita sa 60 tao instead na 10 tao. O sino ang panalo dyan? Panalo ba yung distributor o yung kumpanya? Ma'am Del? Distributor. Kasi dapat, kung na level, wala na kayong kita. Pero ang ginawa ng programmer natin, nagkaroon kami ng medyo miscommunication, ang ginawa niya, in-enhance na tinawag. First level na. Ano yung ibig sabihin? Bronze, halimbawa siya, nakuha ka ma'am, first level ka. Nakuha mo si ma'am, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10. Hanggang doon lang. Pagdating dito kay sir, pag 11 ka niya, wala na dapat siyang kita. Okay? But ang ginawa ng programmer, instead na isa lang ng first level, pwede siyang magawa pa ng isang another first level. Na ito, 10 rin ulit. Di ba? Kaya sinasabi ng tinanong ko ni Madam Lars, paano yan? Isang level lang pala, akala ko the same. Pag ginawa ni Sir ng programmer, ang ginawa niya, nilagyan niya in-enhance. So, magandang hapon sa ating mga kababayan. Andito ngayon tayo sa Pepperland Hotel in Albay. We are about to have a meeting with Vice Governor Edsel Rix Lagman for a very important meeting, especially in connection with giving good health to our kababayans. And also, because he is a beneficiary of good health with our products, specifically Miracle C,
Mega Multi 5 and Mega 1 of Amazing 4. She just took it last month, but with other products including Mega A Multi 5 capsules and Amazing Coffee Mix, Amazing Juice with Miracle and Glutathione and Collagen has been taking also for quite some time, since 2012. He's been taking the healthy drinks. That's why he called me up yesterday for an appointment here, and we are awaiting for him to arrive because our meeting is 1 o'clock. So we are just taking a nap because we are waiting for the Honorable Vice Governor Edsel Rex Lagman. Mabuhay po ang Bicolania. Maray na hapon sa lubos ng mga amazing people of Albay. Ito po si Vice Governor Rex Lagman, and I'm so happy having lunch with my compadre, the President of Miracle Health Corporation, Doc Ching Petito. And kita niyo naman po kung gaano kami ka-healthy. And it's because of the Miracle Health products na lagi na lang po ako binibigyan for free. Pero palagay ko, sooner than later, ako po ay bibigyan na ng bill ni Doc Ching. Dahil talagang sobra po itong effective itong mga products na to. Thank you very much, Doc Ching, for your generosity of spirit sa kamustabi na mga talagang Parokyano kang Miracle Health products. Continue on taking them, availing of them, because look at me, I'm 49 years old, but people say I look like 35. So thank you very much again to Miracle Health Corporation, and again, hello to all the amazing people of Albay. Iman sana, just babalas po, kasi Ilocos.
670 plus ang kanyang creatinine. Ngayon, nung uminom ng ating missing 4 3 times a day, naging 101 na lang. It's normal. Nagpapasalamat ako doon. Sige lang po. Ngayon ko lang kasi doon na, ano ko na mapayat eh. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Hinubatan, Albay. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog. Maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, maganda na sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, nawala. Ako po si Mrs. Marcelina Vivar Magmanla. Nakalakad ako na sobrang 1 kilometro. Mainit pa yun. Yung immune system ko talaga lumakas na. Ako ng Mega 1, 3 times a day. So yun po. Okay, magandang umaga sa ating mga amazing people dito po sa probinsya ng Albay, Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. Amazing people, Philippines. Samahan po ninyo ako sa 1 oras at kalahating talakayan sa programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan at iba pa. Sunday edition. Yan. Okay, salamat tabi sa mga dumalo sa ating simple ceremony. Ating pinasinaya natin ang ating modest booking office. At sana ay makapagbigay tayo ng magandang lugar para sa ating mga kababayan, lalong-lalo ngayon pong pandemic. Yan po ang dahil nga po sa sitwasyon natin ngayon, kailangan po ay palawakin natin ang ating kaisipan. Unahin natin ang Panginoon Diyos, ang ating bayan, ang ating kapwa, ang ating sarili. Kailangan maging healthy po tayo, number 1. Ako po'y naniniwala, health is the most important on earth. Good health is better than wealth. Pero po yan, kasabihan lang. Marami po dyan, last priority po sa kanila. Gusto nila pong maging healthy, pero ang ginagawa po, other way around. So, hindi po priority yon. Kasi pag priority mo ang buhay mo maging healthy, may gagawin ka. Diba? May gagawin ka. Hindi pwede yang gusto kong maging healthy. Anong ginagawa mo sa buhay mo? Diba? Ako, anong kinain ko? Ayan. Amazing. Ang aking coffee is yung multi-5 coffee. 5 mushrooms. Muscovado. Uminom din na po ako ng Amazing Trio. Kumain lang po ako ng yung lumpiang sariwa at saka 2 itlog. Tsaka slimmer's rice. Tubig. Yun lang. Very simple. Agahan ko po yung breakfast. So, walang meat, walang patty, walang salty, walang sweets. Di ba? May supplement pang natural. Kasi po, mayroon kang gagawin eh. Hindi naman pwedeng iniisip-isip mo lang. Ang karamihan sa atin, ayaw gumastos ng prevention. Gusto lang gumastos cure. Eh, madugo na yan. Ubusin ang pera mo. At mga pambuhay mo. Ako ayaw ko ng cure. Di baling gumastos ako sa prevention rather than cure. Kasi wala ko pang gastos dun sa cure. Di ba? Sa prevention, kaya kong gastusin, gumastos. Ganun po yan. Sana mabuksan ang inyong isip doon po sa mga nakikinig, nanonood ng ating FB Live.
Kasi po ay ang buhay isa lang. Isa lang. Di ba? At kailangan research din tayo. Nagre-research din po tayo. Andyan ang Google. Di ba? Mag-research kayo doon sa mga vaccines na available. Kung alin ba ang pinaka-the best. Base sa research. Dapat ganon. Di ba? Kasi isa lang po ang buhay natin eh. Hindi po dalawa, hindi tatlo. Na magkamali ka man, may replay. Sa buhay natin, pag nagkamali ka, no more replay. Yan sinatawag, consummatumist. Tapos na. Di ba? Okay, naunawaan po ninyo. So, a blessed Sunday to all. This is a special day for the Lord. Di ba? At yung mga nakikinig sa PBNDCGB, salamaton. Sa nanonood naman sa ating FB Live, sa PBNDCGB at sa ating Doc Joey Bitito page, salamaton. Di ba? At sana ay magsama-sama po tayo sa tugatog ng tagumpay. Di ba? So, sabi ko nga, ako namulatan ko from Marcos. Ferdinand Marcos, Marcialo, hanggang sa kay PRRD. Yan, nasubaybayan ko po lahat yan. Kasi nung kay Marcos, 18 years old na po ako nung nag-Marcialo. Alam ko sa Manila tayo. So lahat naman po yan, may nagawang maganda. Pero lahat po rin yun, may problema rin. Yan, hindi ko na sa iisa-isahin. Baka sabihin ninyo ay meron akong kinakampihan. Wala po. Kasi sila po, binuto yan ng bayan, tapos na yan. Sabi nga nila, Vox Populi, Vox DA. The voice of the people is the voice of God. Pag nanalo ka na sa eleksyon, ano yan? Binoto ng mga tao. Wala ka na magagawa dyan. Tapos na yan eh. Huwag na natin indulge pa further. Pero importante, ito pong May 2022 eleksyon. Dapat ang iboto talaga, yung kwalipikado. Yung healing president. Ako po'y naniniwala sa healing president. Okay, so lahat from Marcos to President Rodrigo Roa Duterte, siya mag-heal, healing president. So magaganda ng mga dating maginawa ng presidente, ituloy. So hindi masyadong maganda, pwedeng baguhin, di ba? Yan po ang healing president. Walang benediction. Ibig sabihin, hindi ka vindictive. Di ba? No, ngayon, depende na po yan. Kung paano ko nagkasala sa batas, batas yan eh. No one is above the law. Di ba? Ganun po yan. Yeah. It's the law. Di ba? The law is the law. Yan, batas yan eh. Pero yung presidente, dapat nasa gitna siya. Kung ano ang nakakabuti, base sa batas, iyon ang gagawin, di ba? Pero, halimbawa, sabihin natin na walang kasalanan yung tao dahil ikaw presidente ka na, halimbawa, sa 2022, whoever becomes the president, ay yung tao, mali naman yan. Basta base sa batas. Kaya po, 2022 election ay very crucial po ito sa atin lahat. Okay, sana yung mga nakikinig, wala pa naman akong ini-endorso, di ba? Pero po, November 3, abangan po natin, November 3, meron tayong proyekto para sa bayan. Okay. Para sa bayan po yung proyekto natin. November 3, i-announce po namin ng November 2. Yan. Okay. Kaya abangan na po ninyo. From November 2 onwards, meron tayong proyekto para sa bayan. Yan naisip ko kasi na ito simple, maganda, affordable para sa lahat at pwedeng gawin ng lahat ng tao. Di ba? Lalong-lalo na sa mga mahihirap. Pero ito po, paborito ko po ito. Ito ang paborito ko. So, totoo lang. Halos po, linggo-linggo kumakain ako nito. Okay. So, sana magkasama-sama na tayo. At saka yung mga politiko naman, huwag na tayo mag-awayan, magsiraan. Kung ano lang po programa ninyo, whoever becomes the elected official,
eh so be it. Sabi ko nga, Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Then we have to rally, okay, to the new elected officials. From president down to barangay municipal councilors na yung pinaka mababang posisyon na i-elect this coming May 2022. Okay. So much for that. I thank you so much sa inyo. At sana maging instrumento tayo sa pag-uswag, sa sa magandang patutunguhan ng ating bansa. Kasi yung pagbabago kasi matagal, gas-gas na yan eh. Ano na yan eh, pag-uswak, ibig sabihin kung magandang ginawa ng administrasyon ng mga proyekto, tuloy-tuloy. Kung ano po medyo questionable, di tingnan mabuti at kung ano ang dapat gawin, di ba? Huwag na natin sabihin na away ng away. Pero may kanya-kanya pong trabaho. Halimbawa, executive, may trabaho po yan. Ang judiciary, may trabaho. Ang ating legislative, may trabaho po yan. Ipagpatuloy nila ang trabaho according to their conscience. Di ba? Ganun po yan. Di ba? Basta sabi ko nga, panuntunan natin si God. Di ba? God, country, and people. Ano po yan? Yes, will of the Philippines po yan. Okay. Hindi po kung ano ang mabuti sa akin. Dapat mabuti sa karahayan ng nakakarami. Yan. 50 plus 1, it's already majority. We have to follow the majority. Yan. Okay. Tama po ba yun? Yung nga palang mag-aabil ng Mega 1, actually po, wala pa tayong Mega 1, pero yung ating pong isang distributor dyan sa Ginobatan, meron pa pala siya. So, kinuha po ni Mega Miss Diamond Arlene yung 4 para sa Amazing 4 na i-avail ng kanyang mga suki. Sa atin naman po, merong natitirang 10, so 3 po binigay natin sa Dorotea Resort. So 7 po ay para po sa ating sa ating Amazing 4. Kasi Amazing 3 yung binibigay natin. Ngayon with Mega 1, Amazing 4 na. Lalong-lalo si medyo matitindi ang karamdaman. Okay. At yung pong magnetic analyzer natin, tuloy-tuloy po 'yan. At maganda kasi ang outcome. Nakikita talaga. Hindi ko sinasabing 100% accurate. Pero kung ako po ang sa aking pananaw, around 90 to 95%. Okay, na accurate. Pero machine po ang nagbabasa, hindi po kami. Yan, okay. Meron na rin pong interpretation doon. Meron na rin sila mga suggestions ng machine. Okay, maliwanag. Sana with this mas marami tayong matutulungan, di ba? Sabi ko nga, kung ang pera mo niya ikakaunti, hindi mo kaya yung magpalaboratory ng libo-libo, sa atin 100 lang, di ba? Then afterwards, naka 6 months ka na dito sa programa natin, gusto mo magpalaboratory, mas maganda. Maganda ka lang siguro mga 2 to 5,000, di ba? Ganun po yan. So, hindi natin sinasabing wag, di ba? Wala kaming karapatan dyan. Kayo pa rin ang boss namin. Kayo ang boss ng sarili ninyo. Walang may karapatan dyan, di ba? Except God at ikaw. Di ba? Ganun po yan. Okay, sana nagkakaunawaan tayo. So, lahat pong gusto maka-avail ng Amazing 4, available lang po tayo hanggang 12 o'clock po tayo. Sana ay makapagsadya kayo dito sa ating booking office sa 2nd floor. Yan, 2nd floor, DJB Building, Barangay 18, Purok 1, Rizal Street, Cabangan West, Legazpi City, in front of Food Panda in Bangko Sentral, at ang babaan po namin Angeles Cake. Yan, Angeles Cake, Legazpi City. Yan, okay. So you are welcome here, di ba? At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ang COVID-19 po ay kailangan natin, we should follow the protocol.
face mask is mandatory po yan. Nasa labas kayo. Pero kung nasa bahay kayo, nasa inyo yan eh. Nasa bahay kayo eh. Di ba? Alam nga naman, nasa opisina ka. Wala ka namang ano dyan, di ba? It's up to you. Pero pag nasa labas, lumabas ka ng bahay, automatic ang face mask. Then wash your hands, mag-alcohol ka. Kaya ang alcohol ngayon masyadong mabili. Di ba? At of course, yung pong face shield. No, ang face shield kasi hindi na mandatory. Pero baka mamimigay tayo ng face shield. Okay. So yan po magandang balita sa ating mga kababayan. So gusto mong ipugnayan kay Doc Joey, ito pong aking CP number 0998-975-8121 0998-975-8121. Okay. Ang ating pong Globe 0917-853-8933 0917-853-8933. Yan. Okay. So, yan po magandang balita natin. Ay, hope you are around. Okay, so sana ay nasa mabuti kayong kalagayan, laging nasa mabuting kalagayan, di ba? At ano po ay laging mag-iingat tayo kasi sobra po ngayon. May bayan dito na medyo maraming istorya. Kaya dapat ay kaya dapat ay ating hoy, ako Maria. Kailangan po talagang sobrang ingat kasi mahirap po magkasakit sa panahon na ito. Madugo, magastos masyado. Di ba? Masyado magastos at nanganganib pambuhay. Di ba? So yan po ang kailangan nating pag-ingatan. Okay. So yan po ang ating sana ay okay, so tuloy-tuloy po tayo. Doon po sa kalusugan portion, dapat po ay lagi natin i-check ang ating katawan kung okay ang blood pressure natin, ang cholesterol natin, ang sugar natin, ang ating pong creatinine, ang ating pong liver. Yung mga importante po yan, di ba? Yung iba naman arthritis. Ang arthritis naman masakit lang po yan, masakit. Pero hindi po kayo dyan, ibig sabihin, hindi po kayo mamamatay sa arthritis. Talagang extreme na talaga yun, di ba? Pero po sa sugar, naku, ang dami pong diabetes kasi grabe tayo kung kumain. Pag andyan ang pagkain, talagang para bang last farewell na. Last farewell na. Minakain tayo sobra-sobra. Di ba? Minakain tayo sobra-sobra. Iyan po ang mahirap. Di ba?
So kung ako po sa inyo ay what's your intake? Numero 1 po yan, intake. Ano bang kinakain mo? Lalo sa gabi. Sa gabi po kasi matutulog na tayo. Kulang na po yung activities. Kaya ang kain po ninyo dyan, ako nga kahapon, nagmerienda lang ako dito. Hindi na ako kumain ng dinner sa bahay. No, kasi wala na eh. Tutulog ka na lang eh. Di ba? No, napakain ako ng maraming puto. Ang puto may sugar din. Di ba? Nakakain din tayo ng kunting minudo. O may fats din yan, di ba? Pati din. O hindi na ako kumain ng gabi. Di ba? Kasi kung dagdagan ko pa, ay mas grabe na. Di ba? So ganun po yan. Meron po tayong gagawin. Kung kayo po'y nangangarap na umabot ng 100 or more ang buhay, lalong-lalo na po kung kayo po'y nasa 50 and above, talagang sobrang pag-iingat na ang gagawin natin. Sobrang pag-iingat. Okay. Number 1 sa pagkain. Number 2, iwasan na ang stress. Grabing stress. Pangatlo po, dapat ang matulog ka minimum 6 hours. Minimum po yan. Ang pinakamaganda sana 7 to 8 hours. Pero nahirap. Marami na dyan nahirapan. 6 hours, okay pa. 6 to 7, okay pa yan. Marami pa yan nakatulog ng 6 to 7. Tapos, yung exercise, walking. Kahit pa paano walking man lamang. Kung nasa opisina kayo, huwag kayong upo ng upo. Lakad-lakad man lamang. Di ba? Okay. Then, yan po ang pinaka-importante. Then, yung pagkain. Pagkain na less fats, less salt, less sugar. Yan. Ang dapat na isipin natin parate. Kung makakain man kayo ng ano dyan, sa gabi, iwasan. Tanghali, pwede pa. At paminsan-minsan. Pwede yan, once a week. Huwag daily. Then, of course, kailangan po talaga, sa ngayon panahon na ito, kailangan natin supplementation. Lalong-lalo na yung banta ng coronavirus, ng Delta variant, kailangan po natin ang supplementation. Whether we like it or not. Ayan, sabihin ko sa inyo, whether you like it or not, because gusto ninyo umabang buhay. Gusto ninyo umabot ng 100 or more. Kahit 80 or more. Kailangan natin yan. Diba? Kailangan natin yan. Okay. So sana ay mayroon kayong mga natutunan dito sa aking mga sinasabi ko sa inyo. Okay. Hindi natin dapat na laging sabihin, ay, ito ang gusto ko. Yung gusto mo pala, di huwag ka na mag-isip na umabot ka ng 80 to 120. Kasi ang gusto mo, kumain ng sangkatutak, mag-uminom, magsigarilyo, mag-night out, parate, di ba? Huwag ka na mag-isip na abot ka ng 80 hanggang 120. Kung ikaw 50, baka wala ka pang 60, wala ka na, di ba? Ay, wala na, mga supplement na yan. May mga taong ganun eh. Di ba? Supplement na yan. Nakakain ko naman yan sa gulay, prutas. Ilan ang gulay kinain mo? Isa, dalawa. Kulang na kulang. Prutas ilan nakain mo? Isa, dalawa. Kulang na kulang. Kaya kailangan natin ng supplementation. At mas maganda pa ang natural. Bakit natural? Walang chemical eh. Di ba? Tingnan po ninyo. Alin po ang mas maganda? Yung pineapple na fresh o yung pineapple na nilagay sa lata? Sa pineapple. Yan lang sasabihin ko sa inyo. Di ba mas maganda po yung pineapple na fresh? Yung natural. Di ba? Yung sa pineapple, meron na pong chemical yan. Yung nutrients po niya, nabawasan na. Okay? Yan,
Common sense po yan, sinasabi natin. Kung kayo naniniwala, salamaton. Kung hindi po, hindi ko naman buhay ang buhay ninyo. Kung magka-problema man po kayo, hindi ko naman sagutin yung buhay ninyo. Pero kung kayo naman ay niwala sa atin, ginawa ninyo, walang problema ang buhay mo, di salamat, di ba? Kahit pa paano, nakatulong ako sa inyo ng konti, di ba? Free advice, wala namang bayad. Hindi naman tayo nagpapabayad sa free advice natin. Ganun po yan. Okay. Kailangan alam natin. At sabi ko nga dito sa mundong ibabaw, walang monopoly. Monopoly ng isang tao lang na alam niya lahat. Di ba? Ang sabi ko nga, para ko iumasinso, kunin mo lahat ng talent ng iyong lahat mong kakilala. At gamitin natin. Kunin mo yung time nila at gamitin natin. Kunin mo yung resources nila at gamitin natin. Pag nagkasama-sama po yung napakalaki. Kaya ang kooperatiba sana napakaganda. Kaso nga lang po, sa implementation, maraming nadidiskarel. Yan. Okay. So ang purpose ng kooperatiba, napakaganda. But the problem is, yung implementation, maraming nagkakaroon ng problema. Okay. So, kung ikaw mag-isa ka lang sa buhay mo, in time of need, mag-isa ka lang. Wala kang kakampi. Di ba? Kaya kami dito sa Doc Joey Betito page, magkakampi kami. Kakampi tayo. Hindi tayo magkakaaway. We are one big family. Yan. Kaya nga po, kayo po ba ay nakalike na sa Doc Joey Betito page? Mag-like na po kayo para po meron kayong notification sa bawat programa namin. Di ba? Monday to Sunday, sayang po yan. Marami po kayong mapupulot. May mapupulot tayo about health, may mapupulot tayo about livelihood or business, may mapupulot po tayo sa mga serbisyo, may mapupulot po tayo even sa iba pang mga bagay-bagay katulad ng tourism. Ganun, meron din. Even sa politika, mabibigyan din namin kayo ng insight. Kasi nga po ako, sabi ko, from Marcos to PRRD, ay adult na tayo. Kaya hindi na tayo pwedeng sabihan yung mga tinatawag nating mga fake news. Diba? Kasi nasa Manila ko niyan. No, after high school, nasa Manila na tayo, nag-martial law. Kaya I know kung ano po nangyayari. Okay. Ngayon, kung tatanungin niyo ako ng personal, ng private, sasabihin ko sa inyo lahat kung ano po ang alam ko. Hindi po fake news yan. Pero nasa social media na rin, yung mga lumabas na mga nangyari doon, time ni President Ferdinand Marcos. Lumabas na po yan social media. Basahin po ninyo kasi yan po ata ay pinalabas yan sa actual na nangyari. Nasa history na po yan. Ngayon, merong puro balita na gusto rin baguhin ang history. Dapat huwag natin baguhin yan. Kasi kung ano nangyari, yun dapat. Di ba? Yun dapat. Hindi pwede mong baguhin para sa kapakanan lang ng iilan. Dapat kapakanan ng lahat. Yan. Kaya yung mga kabataan, yung mga 18 pa lang hanggang sa mga kayo ay 40 years old, hindi pa ninyo yan alam. Kaya magtanong kayo dun sa magulang ninyo. Pag ang magulang ninyo nasa 60 plus na, alam na po nila yan. Di ba? Okay, maliwanag. Kaya magtanong kayo sa magulang ninyo. Hindi po yung bugso ng ating damdamin. Nako, ganito, ganyan. Wala pa. Hindi ka pa pinanganak noong 1972. Pinanganak ka na ba? Kung pinanganak ka, sanggol ka pa noon, di ba? Dapat pinanganak ka at least mga 1960 in below. Yan, di ba? 1960 in below. Pwede na po yan. Pero kung ikaw pinanganak ng 1980s, hindi mo alam yan. No, 1970, 41. Ang ano po, it's a revolution, 1986. Diba?
16 years old ka. Di ba? 1986. Kung pinanganak kang 1970, 16 years old, pwede na po yun. Di ba? Pwede na. Meron ka ng at least alam. Di ba? Pero 1972, wala ka pang alam. Yan. Okay, maliwanag. So, 1970 nga, mahirap pa kasi 2 years old ka pa lang noon. Okay. So, yan po. So, kalusugan po ang ating sinasabi ko sa inyo. Then, ito naman po sa ating pong livelihood. Meron po tayong mga livelihood. Yung po mga nakasali sa page natin. Yung mga nag-like at nag-invite para mag-like sa ating page. Kayo po ay nananalo sa ating mga prizes, mga raffle prizes. Sa Monday po, bukas, maganda po ang ating paraffle. Ay meron din tayong pangapa-contest. At the same time, may livelihood po kayo dyan. Ang livelihood po natin, marami po tayo. Yung pinakamaganda, yung pong sasali tayo sa MHC Unilevel kasi may 6 to 7 ways to earn. Pagkatapos dyan, pwede kayo maging reseller. Yan. Pangatlo po dyan, mag-repair lang po kayo. Diba? Sa inyong mga team. Lalong-lalo sa Team Diamond na very active. Because Amazing Diamond Arlen, very active. Yan. Siya mismo nagtatrabaho at least 8 hours a day. Kaya sa iba naman dyan, ay huwag nang mainggit na hindi kayo nakapagtatrabaho ng 8 hours. At least 8 hours a day, di ba? Kasi kung minsan tayo mainggitin, bakit ganun ang Pilipino? Hindi naman lahat ang inggit natin grabe. I don't know why. Di ba? Ayaw natin umasinso. Ako gusto ko umasinso lahat, mga kamag-anak ko, kaibigan, kakilala ko. Sa totoo lang. At least kilala ko. Mayroon man lang sa akin magyaya. Pwede ba tayong kumain ng buko? Di ba? Kung hindi ko kilala, paano? Alam mo naman yung mga sobrang super rich dyan, ay binati mo, who are you? Gusto ko na yumaman, umasinso yung makakilala ko. Di ba? Di ba? So, ganun po tayo. Pero sa pagdating sa presidente po, iba na yung usapan yan. Diba? Iba na yan kasi ang pangangalagaan na yan, buong bansa na. Hindi, kahit hindi ko kilala, yung susuportahan ko, okay lang. Diba? Kasi bansa na nakataya dyan eh. Diba? Okay. So, sana po naunawaan ninyo mga sinasabi ko. So, lahat po nasa page natin, mga diba, kahapon, kumita si, dalawang kumita dun sa nag-refer sa atin. Si Anjo Sico. At saka yung isa niyang kasamahan. Nakatig 285 pesos sila. May na-refer lang silang tao sa atin. Pero actually, nagkamali ako. Sobra na ibigay ko. Pero wala ka na magagawa. Naibigay mo na eh. Diba? Naibigay ko na. Kasi sobra kasi nagbigay po ako ng discount doon sa nag-join sa atin. Diba? Pagkatapos binigay ko pa rin full commission, referral incentive doon sa dalawa. Ay, ganun talaga ang buhay. Charge to experience. Sino may kasalanan? Si Doc Joey. Sino ang logi? Si Doc Joey. Okay lang yan. Diba? Okay lang po yan. Ganun talaga ang buhay. Okay, so sana po ay ang importante, nakakatulong po tayo sa ating kapwa. So sa mga nasa FB page ko po, sabihin niyo wala kang pera. Sabi ko na sa inyo, ano bang gagawin ninyo? Isulat na ninyo lahat ng iyong kapamilya, kamag-anak, kaibigan, kakilala. Inubo lang. Refer na ninyo. Ano ka mo gusto ninyo? Sige, punta ka mo sa ospital. Tingnan natin. Kung magkano ang gagastusin ninyo, di ba? Okay, maliwanag. Sipon, lagnat. Linagnat lang, hindi na gumagaling. After 3 days, hindi na gumagaling. May problema. Di ba? Diyan ang ating Amazing 3, Amazing 4, lalabanan yan. Virus na yan, di ba?
Ganun po yan. Di ba? Andyan lang po sa inyo. Sinabi ko kay Marilyn Marchan, wala ka bang kamag-anak na may kamag-anak ka umiinom ng gamot? Oo raw. May kamag-anak ka ba na hospital na? Oo raw. May kamag-anak ka ba nagpapalaboratory? Oo daw. Di yung pala. Isi-share mo lang yung atin. Kaso ang problema, hindi mo binubuka ang bibig mo, ay wala. Paano ka? Ano? Wala. Paano makababayaran na hindi mo binubuka ang bibig mo? Ibuka mo ang bibig mo. Diba? Binabayaran tayo once sa ibuka natin ating bibig. Diba? Ganun po yan. Magaling ka mag-invite. Hindi ka naman hindi mo binubuka ang bibig mo sa nalalaman mo at sa ating mga programa araw-araw, ay wala. Diba? Pangmaliitan ka lang, ayaw kumita na medyo maganda ng malakihan later on. Diba? Ganun po yan. Ano po tayo eh? Gusto natin maraming matulungan, lalong-lalo ngayong pandemic. Sabi ko nga, ang pagtulong, it is an opportunity. Maganda po ang ating pupuntahan, ang ating tinatahak na landas. Magandang landas. Oh. Di ba? Di ba? So, ganun po yan. Kaya po sana ay tayo ay naniniwala na ang kabutihan ay mananaig parati, di ba? Ako naniniwala ang kabutihan parating mananaig. Hindi ako naniniwala na yung masama, yung humahaba sa ang buhay, hindi ako naniniwala niya. Marami po mga masamang wala na. Nawala na sa mundong ibabaw kasi masama nga eh. Diba? Kaya huwag ninyong sasabihin na hindi kasi yan hindi po totoo yun. Pag masama kang tao, ay delikado ka. May paglalagyan ka. Diba? Okay. Sana ay lagi tayong nasa mabuting kalagayan. Kaya ito na ang ating laging ginagawa para makatulong sa ating mga kababayan. So lahat pa lang gusto pang makipag-ugnayan kay Doc Joey, you can still come sa ating booking office. 09, ito pang numero natin, 0998-975-8121, 0998-975-8121. At yan naman po sa ating booking office, sa ating outlet, owned and managed by Amazing Diamond Arlene. Ang kanyang outlet po ay sa Purok 1, Kimantong, Daraga Albay. Yung po mga taga Kimantong dyan, yung mga barangay captain po dyan, mga tanod, at saka yung mga kapulisan dyan, ilang beses na ang may binaril daw po dyan sa Kimantong. Paki-check naman po yan na kailangan may magpapatrolya dyan araw-araw, lalong-lalo sa gabi. Diba? Kasi po hindi po tama yan na babarilin mo lang isang tao. Hindi tama yan na hold-upin mo na lang. Diba? Maraming pamamaraan para tayo ay kumita sa tamang pamamaraan. Diyan po sa Kimantong, Daraga Albay, near Shell Gasoline Station at sa UB Express Terminal going to Pilar, Sorsogon. Ang numero po dyan Miss Arlene ay 0946-051-9050. 0946-051-9050. Okay, so yan na po ang ating diba? Yan na po yung ating na pwede ninyong puntahan ngayong araw na to. Of course, Monday to Saturday ay holy kami. Then pag Sunday po half day. Okay, so di ba?
Di ba? So yan po ang magandang balita natin. Sana kayo pinagyayaman ninyo ang magandang balita. Kung ganun tayo, mas maganda. Di ba? Kasi pinagyaman mo magandang balita. Di ba? Kung ako sa inyo, pagyamanin ko na magandang balita. Di ba? Kung hindi ayaw ninyo pagyamanin, anong gusto ninyo? Di ba? Anong gusto ninyo? Okay. Ay, Diyos ko. Yan. Membership, di ba? Gold. Okay. Di ba? So, ganun po yan. Aking mga minamahal na kapatid. Yan po ang dapat nating unawain sa buhay. Di ba? Okay, so yan po ang ating sa livelihood, mga livelihood po natin, tuloy-tuloy lang po yan. Sa atin naman pong serbisyo publiko, ayun nga, siniservisyo natin publiko, yung I think twice na, yung may binaril dyan sa Kimantong ay pakiasikaso naman. At yun dyan po sa Ginubatan ay mga ilang barangay pa ang lockdown dahil nga po sa virus. Mag-ingat po tayo dyan, mga taga-Ginubatan. Okay. Number 1, wear your face mask when you go out. At kung wala naman kayong importanteng pupuntahan, ay huwag na tayong lumabas. Okay. At sa panahon pong ito, ako'y nadidismaya. Ako kasi very observant po tayo. Yung cleanliness po ng ating kapaligiran, very important yan. Yung po mga naninigarilyo, bawal po manigarilyo sa open area sa labas. Mayroon na po yan na kautusan buong Pilipinas. May kautusan po yan sa bawat lugar ninyo. Huwag na kayo magsigarilyo. Huwag ninyo itapon ang inyong cigarette butt kung saan-saan. Huwag ninyong itapon ang mga kung ano-ano na itinatapon ninyo sa kalsada. Dito sa maamin lang pinawalisan ko na maya-maya, may dumi na naman, may kalat na naman. Sus, Panginoon ko. Ilagay po ninyo sa bulsa ninyo. Pagdating ng bahay, doon po ninyo ilagay sa basurahan ang basura. Huwag po sa kalsada. Kung sa opisina, doon mo ilagay. Pagdating mo sa opisina, kumain ka ng candy, yung candy, ilagay mo sa bulsa mo. Diba? Huwag yung tapon ng tapon. Wala tayong mga disiplina Kung ako may karapatan, may stick ako dito. Yung kamay ninyo, aanuin ko ng stick yan. Kaso bawal. Diba? Dapat matuto tayo. Diyos ko, Panginoon ko. May lockdown na tayo, pasaway pa tayo. Diba? Diba? Huwag po tayong pasaway. Di ba? Sana ay yan po ang yan lagi po nating tatandaan. Lagi po nating tatandaan. Kaya kung kayo ay naniniwala, ay maganda. Kung kayo po hindi naniniwala,
Hindi ko problema yan. It's your problem. Dami ko ng problema sa buhay. Diba? Ayaw ko pang dagdagan pa. Diba? Mahirap ata ma-stress nang walang kakwenta-kwenta. Diba? Ako, I avoid stress. Ayaw ko nang ma-stress pa. Kasi mahirap po. Mahirap po ang na-stress. Diba? Pero kung kayo hinahanap niyo yung stress, buhay po ninyo yan, hindi ko naman buhay. Pero kung ako ay unsolicited advice, mas maganda po, wag na kayong may stress. Kasi po yan, nagpo-produce ng free radicals. Ang free radicals po, sanhi ng iba't ibang klaseng mga karamdaman. Kasama na dyan ang cancer. Di ba? Yes, di ba? Tama. Di ba? Okay. Di ba? No. Sana ay naniniwala kayo dyan. Di ba? Kung kayo po ay naniniwala, ay sumama po kayo sa atin. Kung hindi po kayo naniniwala, I'm sorry, my love. Di ba? Okay. So, yan po ang ating magandang balita. Hopefully, with aking mga insights ngayon ay meron po kayo natutunan. At kung kayo naman may mga karamdaman na wag po yan, ay wag po ninyo yan ay pababayaan. Yung iba kasi, ano yan, hindi pa naman o kaya ko pa naman. Saan ba nag-umpisa ang mabigat na karamdaman? Sa umpisa, maliit pa lang yan. Pinabayaan natin. Diba? Pinabayaan natin. So, pinabayaan mo, ganun na nangyari sa'yo. Diba? Kaya ang dapat ay nag-umpisa pa lang, ayusin na natin. Yan po napagaling Amazing 3 o Amazing 4. Diba? Ngayon, kung maluba na po yan, makipagsapalaran tayo. Diba? Kasi ang immune system can only do so much. Diba? Para po yan na bahay na kaunti pa lang anay, madali pa yan ayusin. Pero pag ang bahay punong-puno na ng anay, ay wala na. Consumatomis, tapos na. Okay po yan. Kaya po ay kayo po ay di ba? Di ba? No. Yan ang mga isda. Diba? Oh, diba? Yan po ang magandang balita natin. Sana ay naunawaan natin. At tayo naman ay nagkakaunawaan. Diba? Sana nagkakaunawaan tayong lahat. At ako po ay maunawain. Diba? Maunawain tulad ninyo. Diba? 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 So, ganun po yan. Sana ay lagi kang nakaalalay sa atin. Okay.
So, ang akin lang pong advice sa ating mga kababayan, aside from the protocol na pinapatupad ng gobyerno, ay ingatan natin ang buhay natin. Kumain ng green leafy vegetables, hugasan ng mabuti, lalong may mga spray, nako. Mga spray, grabe. Tapos ay kumain ng maraming prutas, so hugasan din mabuti. Kung kulang po yan, meron kayong mga dinaramdam, yun na, supplement na. Andyan po ang Amazing Trio, andyan po ang Amazing 4, andyan po ang Mega 1. Pero ang available natin po ngayon, Amazing Trio and Amazing 4. Okay po, maliwanag. Yan po ang maganda. Proven and tested po yan. Proven and tested, galing Amerika. At the same time po, ay aside galing sa Amerika, aprobado ng FDA. Di ba? Okay, so ay hopefully ay nakaambag kami ng konting kaalaman sa inyo para kayo naman ay kayo po ay Sino ni-resident? Si Madam? Ay, Madam. Binili ko rin kasi sa ano yan. Isa lang, isang box, 3,000. Isa lang? Isang box lang muna. Next week na po, baka meron na. Sa next week po? Malamang. Sige, order mo sa radyo. O, sa distributor ko lang po yan. Bili ko nga rin ko, ang mahal na. O, mapagbigyan lang kita kasi marami naghahanap. Yun na nga ni. O, bigyan mo na isang box, 3,000 discounted na lang. Ayun po, ang dami na naghanap. Kasi nga po, nangyari dyan, nag-order ako dyan more than 3 months ago. Ha? Amazing 4, Amazing Trio. Mga next week. O, yun ang promise sa kuya sa main office. Madam na lang sa radyo. Opo, magdangog lang po kayo, magdangog madam. Opo. Iyo po, iyo po. Last week pa ako kayo. Oo. Yan po, bigyan kita ng isang box. Okay po. Sige po. So ito po, yung Mega 1. No-order marami. Wala tayong magagawa. Pagbigyan ko na si Madam kasi suki na isang box lang. Wala tayong magagawa because of the law of supply and demand. Galing sa Amerika. May pandemic din doon. Alangan mo naman na magalit tayo. Pag nagalit tayo, baka wala pa tayong produkto. Diba? In order ko po yan more than 6 months ago pa. Dumating September. Pagdating na on ay itong October ata, mga first week o second week of October. Dadalhin pa po yan sa laboratory. Laboratory, babanig-banigin pa yan. Kaya po, napakahirap sa sitwasyon ngayon. Kasi may mga tao talagang health conscious. Health conscious. Kaya sana kayo, huwag nating hintayin na manganib ang buhay at gagastos kayong napakalaki. Alam ko po yan. Makonfine ka lang, may swab test. Yung magbabantay sa'yo, may swab test. Laboratory, ang gismil mo, baka kulang. Wala pang gamot yan. Yung kwarto, magkano? Series of doctors, magkano? Gamot mo, magkano? Kung ikaw na ano pa ng COVID, tapos kang bata ka. Ayaw niyo ng maliitan lang. Gusto niyo pang malaki yan. Di ba? Okay. Nakukuha po ba natin? Kung nakukuha po ninyo, salamat. Kung hindi pa rin, I'm sorry, my love. At you cannot comprehend. Di ba?
Oh. Diba? You cannot comprehend. I'm sorry, my love. Diba? So yan po ang dahilan kung bakit tayo mismo ay nagkakaroon ng hindi magandang dahil nga po sa atin mismo hindi natin alam. Diba? So ngayon, meron na sa atin nag-advise na merong kaalaman. Mayroon pa si maraming tao na gusto alam nila lahat. Wala pong alam na natin lahat. Di ba? No. Kahit nga po ang presidente ng Pilipinas, ng bawat bansa, very powerful na. Meron po sila mga secretary, department secretary or department minister. O, sa mga parliamentary minister. O, yan po, ano na yan? Presidente na ng isang bansa. How much more tayo? Di ba? Ngayon, yan naman pong regarding kalusugan, dalawang klase po yan. Okay. Yung traditional, yung base sa drugs, synthetic drugs, yung traditional, yun ang kinagisnan. Yung isa naman po, yung mga noon pa, yung natural, di ba? Yung sinauna pa, na dinivelop din po yan ng mga magagaling, di ba? Yung sinabi ko nga, nung isang natin, na sa research, kaya raw pala ang tao, diabetics ka, kahit ikaw ay halos nagda-diet ka na, nag-exercise, halos hindi ka na kumakain ng may sugar, pero diabetics pa rin. Kasi nga po pala, yung katawan natin, insulin resistant na. Di ba? Kasi nga po, because of the pollution, usually po yung lead, pinakamabigat po yung lead. Lead content. Diba? Yung lead content po ang pinakamahirap. Diba? So, hindi natin alam yan. Sino nakakaalam po niyan? Mga researchers, scientists, mga nutritionists, with collaboration po ng mga medical doctors. Yung mga magagaling talaga. Yung nag-aaral talaga yan. O, diba? Sila po yun. Na hindi alam ng karamihan. Pero yun. At may mga recommendation sila. Ang recommendation nila, palakasin ang immune system, palakasin ang pancreas para makapag-secrete ng natural insulin. Mayroon po mga natural products na nakakatulong dyan. Hindi lang po basta-basta food supplement. Okay, naintindihan po ba ninyo? Kasi nga po, pag diabetic ka, ang problema po yung complication. Diba? Complication sa mata, pwedeng blindness, complication sa limb, pwedeng maputulan ka, amputate, complication sa kidney, complication sa heart, sa mga organs, ang daming complication. So, bakit mo isusugal ang buhay mo? Diba? Okay. So, yan po ang natin. Sayang. Sayang para mapatunayan. So, yung pong may gustong makipag-ugnayan pa kay Doc Joey, just text 0998-975-8121 0998-975-8121. Okay. Okay. Oh. Diba? Diba?
Kaya ganun po yan. Kaya dapat ay dito ano po, load ko, salamat. Yan. Yung po mga nananalo sa load natin, sa pag-contest natin, ibigay ninyo kaagad. Huwag yung matagalan. Kasi pag matagal na yan, hindi na namin maano yan. Cellphone number po ninyo ang kailangan. Diba? Pati ba naman yan, po problemahin pa natin. Hirap-hirap ng... Hindi naman po namin masusubaybayan lahat yan. Bukas po, magandang ano natin na makinig po kayo ng ating pa-contest bukas, parapol natin. Diba? Kailangan po natin kung ano po ang criteria, yun ang gawin natin. Huwag po natin aanoin na mali dun sa criteria natin. Hindi kayo mananalo. Last time yung mga nanalo, mali yung ginawa, pero pinagbigyan natin. Pero sa mga susunod po, ay hindi na natin pagbibigyan. Pag mali ka, hindi ka mananalo. Diba? Kasi mali. Makinig kasi, sundin ang criteria. Diba? Tulong po natin to sa bayan kasi nga po may pandemic. Yung gusto pang tumulong, sige magbigay po kayo, sponsor po kayo. Sino mag-sponsor? Huwag po yung malapit ng eleksyon. Ngayon dapat mag-sponsor na kayo. Hindi yung malapit ng eleksyon. Andiyan na, arangkada na, sangkatutak na. Diyos ko. Beware na po tayo dyan. Kasi nga po, mag-i-eleksyon, kaya ganon. Diba? Dapat ngayon pa lang. Wala pang matagal pa. Diba? Kasi mahirap po yung diba? Diba? Wag po yung ang pagtulong kasi sa tao, wala pong ano yan, walang oras, walang araw, wala pong panahon. No, yung iba kasi during election, yan, nagsilabasan na lahat. Diba? Nagsilabasan na lahat. Dapat bago ngayon pa lang tumulong na ng pukpukan, di ba? Tumulong na ng pukpukan. Di ba? Para makatulong sa ating mga kababayan. Kasi ang dami talagang dislocated. Ang dami pong nagtitik sa atin, nagchat-chat, Diyos ko. Kung ako ba'y katulad ni kaso kanya-kanya pong agenda ang buhay. Wala kang magagawa sa kanila. Buhay nila yan. Diba? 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 Kaya po wala kang magagawa dyan. Yan lang aking masasabi sa inyo. Diba? Diba? Okay. So, yung gusto pang humabol, okay, mag-text kay Doc Joy 0998-975-8121. 0998-975-8121. At yan naman po sa outlet sa Purok 1, Kimantong Daragalbay near Shell Gasoline Station and UB Express Terminal going to Pilar Sorsogon. You may get in touch with Miss Diamond Arlene sa 0946-051-9050 0946-051-9050. Okay, kahapon po
Na pakinggan po ba ninyo yung tambalan ng dalawang DJ? DJ Jilay and DJ Orlen. Mas maganda po yun. Nagsawa ng tao kay Doc Joey Bitito. Di ba? Kasi yun mga maluluman ay ang boses. Kaya ngayon malumanay na rin ang boses ko. Di ba? Na ano po nila ako? Di ba? Kung ano po maganda, igagawin natin. Dapat ganun eh. Hindi yung gusto ko. Dapat yung gusto ninyo ng karamihan. Dapat po ganun. Di ba? Dapat ganun po. Yung gusto po ninyo. Yun po ang pinaka-importante. Di ba? Yan po ang pinaka-importante sa lahat. Hindi po yung gusto ni Doc Joey Bitito. It should be anong gusto ng karamihan. Di ba? So yan po yan. Di ba? Yes, talaga the voice of the people is the voice of God. Hindi na talaga maharang. Talagang ng tao ay alam na nila kung ano dapat, di ba? Yan po talaga, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba na? Yan. So yan po ang importante sa lahat, di ba? Sana tayo lahat ay laging di ba? So di ba? Okay, so ito po ang ating masasabi ko sa inyo na this is it na dapat talaga na dapat ay magkaisa na ang mga Pilipino. Diba? At tayo ay tayo ay ang iniisip at ang gagawin para sa kabutihan ng nakakarami. Yan, di ba? So nakakarami. Hindi kabutihan lang ni Doc Joey. Di ba? Okay, so yan po, pangalagaan natin ang ating buhay. Huwag na po tayong magpatumpik-tumpik pa. Huwag po yun. Huwag po tayong patumpik-tumpik sa buhay natin. Di ba? Yan po ang pinaka-importante. Kasi isa nga lang po ang buhay natin. Isa lang. Yan. Yan. Di ba? So, dapat ay malapit na ang Christmas. Ilang araw na lang? 30 na ngayon? 54 days. 54 days before Christmas. Diyos ko. Kailangan humataw na. Mga amazing, hataw na tayo. Hataw na mga amazing. Wag nang patumpik-tumpik. Walang mangyayari. Ang daming may karamdaman. Tulungan natin sila.
na maiwasan yung mga karamdaman. At kung may karamdaman, makarecover ka agad. Mga amazing. Di ba? Huwag yung mahiyain. Anong ikakahiya ninyo? Wala na nakakahiya. Magnakaw, gumawa ng masama. Di ba? Yung mga nakakahiya yan. Pero yung sabihin mo, oy, may karamdaman ka pala, may sipong ka pa. Ilang araw na yan, 1 linggo na. Mayroon po napakagaling po dyan na supplement na galing sa Amerika, yung pong Amazing 4. Subukan po ninyo, nagkakaubusan para makaabil pa kayo. Yan, di ba? Punta na po natin si Doc Joey Bitito. Di ba? Ganun lang po yan. Bakit mahirap ba yung sabihin nyo? Kung hindi ka marunong magtagalog, di magbikol ka. Kung hindi ka marunong magbikol, di magtagalog ka. Kung hindi ka marunong magtagalog, mag-English ka. Kung magaling ka sa English, Englishin mo. Problema, baka hindi maintindihan ng kausap mo. Di ba? Okay, naunawaan po ba natin yan? Sana naunawaan natin. Okay. Kasi ako gusto kong maunawaan ninyo. Wish ko maunawaan ninyo. Pero kung hindi ninyo naunawaan, wala tayong magagawa. Tingnan mo si Mers Bila, nanalo. 1,800 views. Lumaki ang views niya. Diba? Diba? Ganun yan eh. Kaya po sinasabi ko nga 1,000 views si Maria Lourdes Barbadillo Lauren. So kanyang TikTok entry. Yung kay Ray Arquero, 411 views. Kay Ronalyn, 799 views. Ito si Christine, yung number 1. Ilang kayang views? Baka mga 2,000. 1,700 views. Wow. Pero lalaki pala mahihain kahapon. Wala, mahihain. Pinakamaraming views si Amazing Diamond Arlene, naka 2,000 views. Diba? Yung third runner up. Diba? Diba? Kasi po yan eh. Social media na po kasi ngayon ang labanan. Grabe. Social media na ang labanan. Kaya kung hindi natin talaga gagawin ang ating magagawa, ay mapag-iiwanan tayo. Kaya kailangan gawin ang yung ito 2,000 views Mers Bilan 1.8. Tinalo yung yung top notcher 1.7. Si Miss Arlene 2,000 views. Di ba? So kailangan nating kailangan po natin itong di ba? Okay. So, yung mga mag-aabil pa, huwag kayong mawawala. Meron po tayong special announcement sa November 2. Kasi may activity po tayo sa November 3. Ay makinig po kayo. Bukas hindi ko po alam kung mayroong hindi ko alam kung may programa tayo. Kasi nga po ay November 1 bukas. Di ba? November 1 bukas. Di ba? November 1 bukas po eh.
Hindi ko alam kung ano po yan ay meron tayong programa sa radyo. Di ba? Di ba? Wala na. Di ba? Wala na. Kaya nga po, mahirap talaga yung nagmamadali. Di ba? Oh. Oh, di ba? Kaya kailangan lang po natin talaga ang commitment. The right word is commitment. Oh. Kayo po ba i-committed? Kung kayo committed, mag-usap-usap po tayo. Pero kung hindi ka committed, walang mangyari sa buhay natin. Oh, di ba? Walang mangyari sa buhay natin kung hindi ka committed. Oh. Di ba? Kung hindi ka committed, dapat committed ka. Di ba? Okay. So, bukas po, hindi ko alam kung i-programa tayo. Makinig na lang po kayo ulit. Kung sakasakali man. Hindi ko pa si Miss Jilay, hindi ko tinanong kung may ano tayo bukas. Diba? Kailangan siguro ano na bukas. November 1, di ba holiday? Araw ng mga patayan o araw ng mga patay. Hindi, pahinga naman tayo bukas. Balik na lang po namin November 2. Kung may radyo man po ay baka i-replay na lang kung sakasakali man. So pahinga naman tayo paminsan-minsan para tayo, mahirap na kasi holiday, sabihin ng mga patay kailangan natin makapagpahingalo man lamang, diba? Makapagpahingalo man lamang tayo. Kasi November to, medyo tayo dyan, no? Diba? Okay. Kasi nga po ang tao kasi ngayon puro mga busy na busy, lahat ay busy, di ba? Tayo naman ay nakapagbigay-pugay na rin tayo sa ating mga mahal sa buhay ng isang araw pa, kasi bawal ng araw ngayon, di ba? Bawal na raw pumunta sa sementeryo. Ako pumunta ata 28 or 29, di ba? Di ba? Di ba? Ito si ma'am. Ito pala kung kayo po ay merong mga nangangailangan ng mga bridal gown, yan, bridal gown at mga coat and tie, mga barong, yan, si madam, yun ang negosyo. Yan, November 10 po, November 10 ang opening. Bridal gown, mga barong, coat and tie, may bags pa ito si madam. Sa ground floor po ng DJB Building, Barangay 18, Purok 1, Rizal Street, Cabangan West, Legazpi City, in front ng Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas, beside Angeles Cake, ang cake na masarap. Yan. Okay, Legazpi City. So yan na po ang natin. Okay, si madam. Di ba?
Yan po. Oo. Diba? Oo. Diba? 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 So, yan po ay ano? Oh. Diba? So, yan po ang magandang balita natin. Diba? So, sa lahat pong gusto makipugnayan sa atin, we're still here. You may contact Dr. Joey 0998-975-8121 0998-975-8121. Tomorrow po, close po ang ating booking office sa harap ng Bangko Sentral. We'll be back po November 2. We will be back November 2 at 9 o'clock a.m. 9 to 6 po, November 2. Yan. At dyan naman po sa booking office, you can still contact Miss Mega One, Mega Diamond Arlene. Yan po sa Kimantong Daraga Albay in front of Bangko of UB Express going to Pilar, Sorsogon. Ang kanyang numero 0946-051-9050 0946-051-9050. Once again, mga ka-amazing, babalik po tayo November 2. May mga announcement po tayo sa November 2, kaya makinig po kayo sa aming programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan sa PBNDCGB 729 kHz AM band and with FB Live. At sa amin po, meron ng FB Live sa Doc Joey Betito page. Kailangan po yung wala pa, hindi pa naka-like sa ating page, please like Doc Joey Betito page. Marami tayong mga programa, mga announcement na kailangan po natin in the future at may mga parapol po tayo dyan. Hindi po kayo makasali sa raffle kung hindi po kayo naka-like sa Doc Joey Betito page. Kahit taga-saan po kayo, Luzon, Visayas, Mindanao man, kasi ang price po natin pinapadala natin through GCash. Mga amazing people sa buong Pilipinas, blessed Sunday to all. Okay. Happy All Saints Day. All Souls, di ba? All Saints Day. This is your friend, your brother, Dr. Betito, nagsabing maraming salamat. Magandang araw sa inyong lahat. Keep safe everyone. God bless and we love you all.